nagurigara gamen. Rapitol po, may bagbagang ang adda COVID ko ta. Walang ato, natudwanak. Ginamudan na. Wala ato nga gurigor. Sunga. Sunga tatakot agvlaga. So, tata na makapag-vlog ta, nag-gure-gura nga Rapitol po, sorry. Sorry sa inyo. President! Baka sabihin ninyong may COVID ako, wala akong COVID. So, ngayon, ang gagawin natin, guys, ay magluluto tayo ng ating ulam. Kasi hindi pa tayo nakapaghanda ng ating ulam. Anong oras na, guys? Alas 12 para ito lang damdam magkatangaan. Oh! Ano na? Naglaing! So guys, ruganan tayo agluto ng tayo. Ay, apan tayo di bantay nga magluto tayo pwede. Si daon tayo makan. Kung pangal daw. For today's video is may bisita tayong siya ay sexy. Flexibility. Siya ay sexy, matangkad, maganda. So ayan guys, rugyan na tayo aglutan. Dapat tayo damdam majibantayan agboras si kaotong agbora. So ayan guys, nandito na tayo sa aming paglulutuan. Sa ating paglulutuan. Ba't ganon may torka? So ngayon, ang una natin ay ilulukat natin to. Kasama ko pala yung ating artista na sinasabi ko. Siya si Pauline Gonzales. Say hi! So ang lulutan natin ay talong. Ito yung ukal-ukal ni kuya ko. That is ukal-ukal. So simulan na natin ang ating pagluluto. No, nagdakaw eh. Tisidaan mi tata guys katarong. Ato ented na ni Apong Dora aje basi nga baka nga bayar mi ti pariya. Say hi to our vlog. Dato gibayar mi ala. Tara na mi dek katagitonto na aktitarong tas ni Pauline Gonzales nga artista katagok okis mate na tono nga tarong. So, tapos numalpas tayo nga agluto ti tarong. Mangantayin sa tayo to akong jenti. Tauto nga napantay agburas ti utong. Nagimas ti tarong. Nagimas ti tarong. Hi guys! Saan natin linuto tayo nga tarongan, nagbaling nga torta. Mga tayo. Mas! Pamajik si tatay. Ito masarap. Kabukay sa palayan. Hi guys! Saan papunta na kami doon sa bundok. Kasama ko yung mga testa. Yung mga testa niyan. Pag sinakot ko yung aso ko. Aso ko yung aso ko.
buras, guys. Hi guys, surug nga nenten tikwak. Agburas iti utong. Ate G, naburas ko ita lang nga banda niyo, ita lang nga part. Ate G, naburas ko, nagadun niya. Tanyo ni Pau ni agburbur. Kasi lang agdulduling ka nung agburburas nta. May kawa ka no guys. So ayan guys, ate amin ginaburas ninyo. Ate yun kasi doon. Ate aminan guys, ginaburas mi nga putungan talong sa ako. Nag-wait kami nga nalpas nagburas niya. Aray ko! Mare! Agkadwata. Nangakagaton. So nga, rugyan lang tayo magnanta. Adi ko yung pagnanta ko, Mare. Hey guys, tatap, awid kami. Ay, abang kami di babanta, agawid kami. Ito, nakakita ti ulag ni guys. So ayan guys, dati kami si tricycle nagawid kami magmagna kayo. Magmagnada.
Swerte kami nga talaga. Data na niya ay gidawa. Hey, hi! So, ayan, nandito na kami sa bahay. Tapos, nakaligo na din ako. So, ayan is, magluluto kami ng noodles na maanghang galing Korea. Kinuha ni Popo sa kanilang bahay. Pauline pala. Kinuha ni Pauline sa kanilang bahay para daw kainin namin. Mag-challenge daw kaming dalawa. So, ayun, lulutuin na natin tong noodles na manghang. So, guys, simulan na natin pagluto. Buksan ko na. Oo. Ito yung laman po ng ating noodles. Basahin mo yung instructions. Hindi ko mabasa yung ano niya, oh. Di ba? Guys, basahan kayo. Sanggap sa lamasya. Bari kayo daw. Aday, bati nga darong na. Hi guys, so ngayon, ito na yung ating nalutong noodles samyang. Ay, ito, dinagdagan namin ng dingdong. Jesus name. Amoy pa lang. Anghang na. Kaya testingin ko muna. Malaking subo. Malaking subo. Laki ng subo ko, no? Sige Gasang. Anghang. Sige Kaya kita. Naggasang. Galing ah. Kasang. Ubo na. Hindi mas balay. Now. Yun guys, naubos na namin yung ano, natira lang kunti kayo. Nagkasa. So yun guys, naubos na namin to. Hi guys, so ayun, ihatid na natin si Paula. Ihatid na namin si Mountain kasi artista. Babaylo na weste ka. Babaylo na weste.
Bijang sudah na. Hoy. Wala na si Tita Gigel. Hoy. Ba't hindi ka pumunta sa bahay? Hoy. Sama ka? Sama? Sama ka. Sama ka? Hoy, sama. Sama? Sakay na. Ayaw, pumunta. Gusto ni ko. Go. Sama ka, tara na. Tara na. Wajak. Tara na, tara na. Hoy. So, ayun na nga guys. Dati kami intibalayan na itulad mini paupawan. Tapos nila ako may paenje. Naburas na nga utongan. Mano nga kilo dyan nang. Damot ti 74 nga kilo aji. Naburas ni di kalman. Sulala aja. Sula. Amoy ti sula. Asawa ni Sulo. So, pupunta na tayo sa shoutout. Shoutout kay mga Sister Ignacio, Clea Ringor, Joy Riz and Cousin Vlog, Honey Shane Estrada, Angel May Ubiano, Mary Joy Jose, Fernand Bartolome, Agnes Valera, Arben Valdez, Lia May Fronda, Gina Lynn Agustin, Edna Sagon Torocha, and Andro Sibayan. Kung gusto nyo magpa-shoutout guys, comment down below. Yun lang ang aking video ngayon guys. Don't forget to click the subscribe button and huwag nyo kakalimutan mag-share, like, kung hindi ka ba nakapag-subscribe, subscribe mo na ang aking video. Yan ang mga aking panood ngayon. Bye!